Ayan guys, oh. Napakasarap ng sinangdayan at garang-garang. Sino yung nakakamiss na ng ganitong mga pagkain? yung bantay nila, inuusig yung mga malalaki. Oh, pahinga, Pasko! Ayan guys, nandito po kami ngayon sa mansion nila ni ng Conchita Blanco. At talagang in-store po namin yung kanilang palaro kanina sa labas dahil ito talagang si Rika. Ayan, welcome back mga guys. Yes, yo, break it down yo. And for today's video, nandito na po ang pagpapatuloy ng ating pamamasyal at pamamasko dito sa Barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. At yes mga guys, papunta po tayo dito sa plaza at meron po tayong sasadyain dito mga guys na isa pong malapit sa ating mga puso mga guys for today's video. At ayan mga guys, medyo maulan pa rin po dito ngayon pero tuloy na tuloy pa rin po ang ligaya at saya. At ayan oh, binigyan na si Evie ng 50 pesos ng aming unang sinakaan na bahay na si Papay Edi kagawad po dito sa Barangay Bungliw. At ayan mga guys, ito dito yung napakaganda at napakalawak na plaza ng Barangay Bungliw for today's video. At ayun oh, natatanaw na namin ang bahay na aming sadya at medyo naalo-alo kami ng kaunti dyan pero tuloy pa rin. Ayan guys, dito po tayo kainin ng Conchita Blanco. Shoutout po. Ayan, at ang laki ng kanilang manusyon. Guys, for today's video. Hala, at talagang may bantay talaga sila guys, oh. Oh. Yung bantay nila, inuusig yung mga malalaki. Grabe ano? Tsaka mga bantay, nagburo-buro pa ako kan Rika. Naisip pa ako sa doon nga bantay nga, dakras ini nga yan. Ayan guys, alam mo, nagpapalaro sila dito. Oh, pahinga, Pasko. Opo. May kamay na di. Kalipayan. Ako. Shout out. Hoy, si Mika ho. Hoy, si Rika talaga, grabe ho. Yan subot niya. Umaasa siya sa... O sayaw na, hataw. Huwag kayong maaalo. Ibi, dance. Si Ibi, nagdadas. Dance, Ibi. Hoy, Mika. Sige! Aw! Oy! Nagkarasikas ka! Aw! Huminga ka! Evidence! Woo! Mama, tutdoy doon! Pang yun! Ay, stop dance! Bibi, stop! Bibi, stop! Ay, matanggal ka! Hala, si Ibi din nagkikiwaw! Out ka na! Ito, waray! Usad pa yung praktisa! Bibi! Tara na dito! Tara, Ibi! Hoy, nagdara talaga ni Miss Lito ho! Ang islit na naman! Ayan, Tita Mika, Ibi! Si Ibi kaya ang focus sa gawas. Ayan guys, nandito po kami ngayon sa mansion nila ni ng Conchita Blanco. At talagang in-store po namin yung kanilang palaro kanina sa labas dahil ito talagang si Rika. Si Rika, gusto sa alam mo na. Bakit kasalanan? Adahin na naman tayo. Ayan, pasensya ka na Rika, kaya ginamit ko talaga para mag-trend. Wala ka naman siya diyan. Oo. Hindi rin, naluya ka ni Mika eh. Pangin.
Bang hindi nabantayan si Ivy pag siya nga pag ginamit. Siyempre guys, ayan. Merry Christmas po. Napakaganda po dito at napakaaliwalas guys for today's video. At ayan o, yung mga pagkain na ubos na dyan lahat ni Tita Rica. Oo. Actually, pwede na natin mag-aro. Ayan, may sinangdayan sa radio ho. Ayan guys, oh. Napakasarap ng sinangdayan at garang-garang. Sino yung nakakamiss na ng ganitong mga pagkain? Tara, manginain tayo guys. Manginain tayo. Ayan, mega love shoutout po sa buong pamilya po ni Ninang Conchita Blando dito po sa Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar, at sa lahat po ng mga taga Barangay Bungliw, mega love shoutout po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. At syempre guys, para sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halakakan. Ayan guys, binigyan na naman si Ivy ni Ninang Conchita. Thank you.